Nagbabalik ang tabang ora mismo. Si Tatay Felipe po mga kaaksyon ang satuyang benepisyaryo alagad sa iyang pigmamati. Makasabay tangunyan ang sa iyang aking si Juliet Medalla Kanbanwaan Kandarga. Maray na pagkahapon tabi, Ate Juliet. Maraming na hapon lang po, ma'am. Apo. Ate Juliet, kumusta po si Tatay Felipe? Sa ngayon po, ma'am, bali, bedready na po talaga siya. Ibubuhat na lang pag ipuhan magtukaw or kariguson. Ano pala ang hilang ni Tatay Felipe? Bali po, nagka-hypertension, na high blood po siya, tapos may komplikasyon na din po siya sa kidney po. Pero anong edad ni Tatay Felipe? 83 po siya, ma'am. 83. So kasuarin po siya nagkaigwa ng hypertension. Bali, inatake po siya noong January 2, na-hospitalize po siya ng almost 19 days po. Pero aram mo, partner, maswerte pa si Tatay Felipe. Bihira na ang nakakabot sa arog kayo ng mga edad. 83. 83. Igwa nga ni akong amigo, kung pa sana, 50 pa sana, narimati na. Narimati na. Sa arog kong amigo, 64 pa sana. Ini si Manoy Felipe, 83 83 na. Sain ka mo sa daraga? Bungalon po, sir. Bungalon. Apo. Oo. Aram mo, partner, kaya kung hapot kung taga-sainsya, kung minsan ang paglawig kan buhay kan tao, depende yan sa kung ano Sa lugar, sa bisinidad. Yes, ano ang surroundings mo. Tapos ano ang mga pagkakaon mo. Oo. Ate, ano po kang sa tuyang boses? Ano medyo manipis. Manipis. Oo. Pero ate, aram ko ang pag-asikaso po tabi nindo sa indong ama, perming yaon. Apo. Pampira ka pong aki ate. Pang-apat po. Pang-apat. Pira ka mong magturuga. 7 po. Pito ka mo, so pang-apat ka. Kaysay talaga nakatuka ang pag-asikaso kay Tatay Felipe. Bali, sa kuya po kasi ako, duwa na lang po kami single. So, youngest brother ko po. Tapos ako. Gusto mong sabihin single ka, manay? Opo. Hindi mo pa natutuparan si Romeo? Romeo and Juliet. Ano ang rason tabi ate? Medyo mano lang kita. Ano ang rason kung nataday ka na nakapag-agong? Sige, idiretso. Aram mo, partner, baka Partner? baka may sad experience si Kwan sa... Dahil nakaulok siya, partner. ano Nakaulok siya. ano nakaranas ka ki panluluko ki lalaki kaya dahil ka na nagagong? Di naman po. Bali, siguro sa partner din niya sa relationship. Pero more... Pero nagkaigwa ka man pong boyfriend. Opo. Pira man po ang naging boyfriend mo. Hello? Oo. Pira man po ang naging boyfriend mo. So, Abo na ni ate. Anyway, ate, siguro saro din sa mga rason kung nataday ka na nakapag-agong dahil pag-asikaso mo ni din kay Tatay Felipe. Dahil mo po, naging focus din po ako sa mga pagtrabaho before. nagtrabaho. Opo. Lately lang naman po ako nayaon sa harong para nga po mafokusan sa personal na maalagaan si Papa. Apo, gaano ka dipisil ang pag-ataman kan sarong ama na araw kayo ng sitwasyon, nahihiling mo na sasakitan si papa mo? Siyempre po sa part naman, bigla lang po sa pangyari kay Papa. Kasi before po mag-lockdown, makusog po man po talaga siya. Before nagka-pandemic, nag-ano pa po siya, nagtatanong pa siya. sabi ko na, partner, kahoy, nagtatanong, kaya makusog. Naka-83 saro yan sa anyos mga na. rason. Opo, Ano, oo. igwa siya ng mga everyday na Tapos ang routine. pagkaon niya, mga gulayon. Opo, opo. Kaya So, bali, naging, masyadong mahirap para sa part naman kasi biglaan po, dahil kami sanay na nahihiling ni siya na araw ka iyan na nakahiga na lang. Bako ang araw po kan natin na may payao na siya sa luwas, nagigibo na kang Nailing ko ate, kay itong talagang nag-aasikaso sa iya. Paano ate pag may mga times na kaypuhan mo man may lakawon ka, may dudumanon kang importante, si Isay ang nag-aatabang kay Bali, Papa? so, mama ko po, yaon po, tuman sa harong man, kaibanan ko. Kaya Abuhay lang, pa man po si mama mo. Apo. Pirang edad naman po. bali, 71 naman po ang mama ko. 71. Opo. Tanong po yan ate, dyan nahiling ko nag-ibig si tatay kang nahiling ka. Paano po, nasanay po siya na ako po so nag-aalaga sa iya, tas nagluwas po ako kadali, pagbalik ko yun po. So ikaw ang hanap talaga ni Papa Opo, mo. opo. Kaya, Ini si Manoy insure Felipe. partner, insure ang pigiinom. Oo, ini si Manoy Felipe, nakapagpa-check up naman ini, tabi. Opo, sir. Mention ko partner, so gatas. Ano ko lang ha. Nay man, basta sure, natatabangan. Oo. Ang gatas ni Papa mo araw gato Kaya na, ang pigiinom. tinawan mo na baga Gaano ka dipisil na? Tinawan mo na baga partner kay insure? Insurance. Assurance pala, Assurance. Ang nanay, ate Juliet, medyo masakit ang buhay pag
arog kayan may nagihelang, Apo. tapos papasigurahon mo ang Pagkain, pagkakan, ang apo. pigiinom, So, mga dapat needs na po. pampakusog Opo. itong needs. Gaano ka dipisil po ate na arog kaya na imbis pagkakan, pagkabuhay, ang sa indong pigadisponer, puro pang maintenance ni Papa? Sobra po, sobrang difícil, lalo na sa part ko na dahil naman po muna ako makabalik sa trabaho dahil nga po sa sitwasyon na kaipuhan siyang alagaan, yung personal. Sobrang hirap. Saan po kamo nagkukuanin pang tustos? Bali, sharing po kami ka mga tugang, tapos may mga relatives man po na nagtutao kitabang or mga friends man po. Opo. Ate, paano, saan ka mo naguhugot nin kusog na everyday nahihiling nindo si Tatay Felipe, naharap ka ng sitwasyon, na data man pigahagad, syempre, nakaano ang isip nindo na si Papa nagugurang na, may kamatayan. So, kasi Partner. saan ka mo nagkukuha ang kusog? Bali, siya po sa nagiging inspirasyon naman sa araw daw na ano po. Kasi day man po pwede maging mahina kami sa sitwasyon niyang araw kaya na mahihiling niyang hindi namin kayang ano yung So dapat mahiling niya na kamo kami, makusog ang buhot makusog, nindo, opo. tangarig makusog man ang buhot niya. Opo. Para maging halawig pa yung buhay nga na dahil na siya magparaisip or Oo. magwari man sa muya na kami nahihilig yung nahihirapan. Malay mo partner, 83 mo niyan si Manoy Felipe, malay mo 95, mabuno 97, pa. O maka 100 years oo. old pa kasi may mga tanong-tanong na mga gulay-gulay. May mensahe ka po, nanay, kay Ay at Ate Juliet, kay Tatay Felipe. Anong gusto mong ipaabot sa iya? Alam ko na hindi ka man naging perfectong papa sa muya, pero kang makusog ka pa, ginibo mo po ang gabos. Tinawan mo kaming marahay na buhay, nakatapos, nakaadal. Kaya ngunyan po, ang pagkakataon na ibalik mo sa imo sa mga ginibo mo para sa muya. Pag-asikaso, Pag-asikaso. pagkamuot, Apo. pagpadaba. Apo. Baga na ano ko partner. Ako partner kasi ano ko Tatay's girl. Grabe ang pagpadaba kan sa kuya Actually, ama. papa's girl Happy din at ako. Papa's girl ka din. Grabe ito partner na maski high school, college na ako, pig-uubo ako. Kamu pala na ang counterpart kan Mama's Boy. Papa's Girl. Ika papa's boy ka. Mama's boy. Bako ga boss, papa na, mama pa. Iba, mating-mati ko yan ate Pati nga kasi ni kapitbahay ko, buhay pa ako kang grabe ang kapitbahay ko. pagpadaba ko sa ama ko. Grabe ang pagpadaba man sa kuya ng ama ko. Pero anong kahagadan mo tabi na Ate Juliet? Nakaabot ka po digdi sa Tabang Siyempre, Ura may mismo. kahagadan ka po. Action ko Center, para ako kay Bicol Party tatay. List. Ano ang gusto mong hagadon na ayuda para kay Manoy Felipe? Bali po, last February, ano po ako ng letter na kung pwede po makahagad tabang para kay Papa sa wheelchair po. Aha. So, wheelchair, partner. Ang kahagadan niya, tanganing makatukaw man, Opo, tapos madara sa luwas po. maluwas Opo. para mapasusigan So ng yan, init. nakaabot na tulo sa kaaraman ni Congressman Saldico na ang kagadan ni Manay Juliet wheelchair. Wheelchair. O yan natabi na Juliet, kumiling ka sa imong likod. Bigyan ng wheelchair yan! Ayan. Mula po sa puso ni Congressman Saldico, ako Bicol Party List, Action Co Center, Manay Juliet. Brand nyo na Brand wheelchair. new wheelchair. And at the same time, igwa pa di partner kitang babasa. Ano pa yan? Ayan. Igwa ka pa ning free check-up, laboratories and other medicine available sa BRTTH. Thank you So, po. may wheelchair na partner. So, gabos pa na pagpa-check up, and kung may laboratory laboratories. and kung may bulong, sa BRTTH, sagot pa kan ako Bicol Party List Correct. ni Congressman Saldico. Ayan. Thank you po. Gabos po iyan dahil nakamong isipon sa pagpapabulong kay Tatay Felipe. Maliban dyan, partner! Maliban dyan! Igwa pa! Dahil ka mauli na dahil kang bitbit na grocery items. Ayan. Thank you po. Thank you. Yan. Salamat sa imo, Teddy Thank you po. Boy. Yan, si Juday at saka si Ryan. Ryan. Ay, Si Teddy. Ted. Ayan. Sinabi ko Thank na you nga po. ni Teddy Boy. Narumduman ko, si Juday ang agong baga Ryan. Kaya, si Ted pala, sorry Ted ha. Judy, ito partner. Oo. Ayan. So yan, Thank may you. grocery Nanay, pa. Nagdigdi ka, magianan sa imong bitbit na bag, mauli ka, gulpian sa imong bitbit. Mensahe kay Congressman Alat mo na, Saldi. Ay, gaw-gaw ko alat muna mo ini. na, bago ka magtaong mensahe kay Congressman Saldico. Nakikigig ako Pero sa taong imong ka na po partner. Manay Juliet. 42. 42. Kung tatawang ka po niyan pagkakataon, Question and answer portion, kung partner. tatawang ka Sige. niyan pagkakataon, gusto mo pa man po makaagom? And
kung gusto mong makaagom, anong tipo nin sarong lalaki ang kursunada mo po, sabi? Ano nga smile ni Ate Juliet? Impromptu yan, impromptu yan. Dahil mo dahil na mabibit-bit na dahil mo ang simbagon. Ano, partner? Pasimbagon ta? Pasimbagon ta. Gusto mo pa daang mag-agom? Kung tatawan yung pagkakataon. Kung totoo yung pagkakataon, why not? Siyempre naman, sisay naman ang hindi nangarap, di ba? Kung ano man ang gusto ko sa sarong lalaki, so Yan. Yan. Pakikutok mo ha. Ano ang gusto mo o tipo mo sa sarong lalaki? responsible. Responsible. Responsableng individual. Kaya so mga naghihiling po, mga tugang sa programang ining programang ini natabang ora mismo, bako lang ini para po sa mga may hilang, sa mga pagtabang, mga pag-ayuda, pati love life po. Pigaasi kaso digdi. Naghahanap si ini ni Ate Congressman Juliet Saldico. nin mga Kaya kung pawat- nagdadangog kamo o nagihiling kamo mga Bicolanong kalalakihan, Ayan. ang kaipuan ni Manay Juliet, Responsable responsable. individual. Ano, maski medyo pangit-pangit man, okay lang. Okay basta lang ito sa responsable. imo. Dapat package. Day man. Dapat Siyempre, presentable man. day man perfect, di ba? Pero si Manay, 42 years old na, kuyan pa. Aram yan, agaw mo na arog ka kaya ni na ano. Day, kuyan pa nga, ni. Day ba baga? Si Manay Juliet, 42 years old na, kuyan pa. Ano nga ni sa termino mo kayan, partner? Day pa nabibisita kan water finder. So, pirang taon man gayan. Kung day pa na nagduman drilling. kang water finder, di day pa nagduman. So mga pigpapadala ni Madam Melinda. So mga sa drilling operation. Basta, yan mga ka-aksyon. So nagbamauot na makahanap din ka-partner, yaon si Nanay Juliet. Ano po ang mensahe mo kay Congressman Saldico sa pag-aksyon or pagtabang ora mismo kay Manoy Felipe? Dako lang pasalamat po kay Congressman Saldico sa iyang mga tabang unexpected nga ni na wheelchair lang sa tig hagad ming tabang para sa papa ko. Gwapang kasabay na grocery and free check-up po sa Pwedeng FTTH. magka-boyfriend ka pa. Yeah. Full package, partner. Full package. Matindi ka talaga. Iba ka talaga. Napapakapi ako. Dahil pa dyan natatapos mga ka-aksyon ng sa tuyang pagtabang sa muyang pagwelta. Dyan lang kamo mga ka-aksyon. Mabalik pa ang tabang ora mismo.